welcome to my channel. Ang channel nga mayroong subscribers. But wait, I'm so thankful and I'm so happy today because I reached the 900 subscriber. Road to 1K na po tayo, guys. So thank you so much sa mga walang sawang suporta niyo po sa akin, sa mga viewers ko. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-like, mag-comment down below, and press the notification bell para updated ka sa aking mga video. Yun! So for now's videos, guys, sasagutin ko lahat ng mga tanongers nila sa akiners. Alam niyo yun? Yung, my God, nalulokan ako sa mga tanongers. So sasagutin ko yung mga tanong nila ngayon. 26 questions lang naman. Sa isang tao, may 3, may 5. Nag-aabuso din sila sa akin, ano? So, okay lang yan. At least, yung may magawa kong video kaya sa YouTube ko. So, abangan natin, guys. Sisimulan natin in 3, 2, 1. So ngayon, ang unang nagtanong, ang una kong sasagutin ay uunahin ko yung mga sa second family ko sa dyan sa Tanong. So, shoutout ko kayong lahat dyan sa 2F family Zumba. So, unahin ko si Rio. Shoutout sa iyo dyan, Rio Russell Turing. Ayan, kompleto na yung name. So, tanong niya ay, nagmahay ba ka na sa'yo ka nagka-baby? Nagmahay. For me, hindi po ako nagsisisi kasi blessing po sa akin yun eh. Tinanggap ko po yun na problema kasi alam ko naman sa sarili ko, ginawa ko naman po yun. Wala naman po akong pinagsisihan kasi blessed din naman ako ngayon kasi at my age, may baby na ako, diba? So, para sa akin, hindi po ako nagsisisi. Ayun. Next question is from GR Rueras. Tigin sa inspirasyon nimo sa kinabuhi, ngano hangtod karon strong gihapon ka. Ayun. Yung inspirasyon ko po sa buhay, number 1 talaga is yung family ko talaga. Sila talaga yung inspirasyon ko. Gagawin ko talaga ang makakaya ko, mapasaya lang sila, mabigay lang yung lahat ng gusto nila, at saka mapagtapos kong pag-aaral yung kapatid ko, at saka yung anak ko. Yun lang yung gusto kong mangyari. Kaya nagiging strong pa rin ako hanggang ngayon. Kasi alam ko sa sarili ko na kung hindi ako magiging strong, paano na yung pamilya ko, diba? So, yun. Inspirasyon ko talaga yung family ko. Family first talaga. Ayan guys, next question natin is from Irish. Galing din to sa 2A family Zumba ko. If you had a chance to go back into your past life, what is it and why? For me, gusto kong balikan yung time na nag-aaral pa ako. Kasi sa mga magulang ko, yung mga kung may kasabihan kasi tayo, kung maibabalik lang talaga natin yung nakaraan, why not, diba? So, para sa akin, gusto kong ibalik yung pag-aaral ko noon. Next question is from Binibining Dex C from 2A family din siya. Ayan. Una niyang tanong is, nanong hawad ka mo TikTok? O say sikreto, sabi niya ganun. Yung pangalawang tanong niya is, unsay work ni mo in abroad? And happy na ba ka karon? Alam ko na daw kung ano daw yung ibig sabihin niya. Sabi niya ganun. So, nganong hawad ko mo TikTok? Ano lang, at first kasi, pag naggawa ka ng TikTok, hindi ka naman talaga marunong. Habang tumatagal, naging marunong na din ako, nakikisabay na din sa mga uso. Ganon din yun eh. Matutunan mo din yan na Dexy, kasi hindi naman lahat na nagti-TikTok marunong sa simula, diba? Tsaka, say work mo in abroad, domestic helper, DH, katulong, or katabang. Yan yung work ko dito. Happy na ba karon? Actually, happy ko. Kasi, happy na ko as single. Kay, nakalingkawas na ko. Alam mo yung ibig sabihin ko?
Kasi wala na akong stress sa ulo, wala nang sakit, kumbaga, wala nang sakit sa ulo. Lahat na lang, stress-free na talaga ako ngayon. Ayun. Next questioner is from Nelson, from 2F family ko din. Napaka-supportive talaga ng pamilyang ito. 2F family Zumba ko talaga. Napaka-supportive. Thank you so much po. Unsay una nimo ginabuhat pagmata sa buntag? Una na akong ginabuhat pagmata sa buntag, to tell you frankly talaga ha, is, cellphone. Then magpipray ako, ganun. Kasi yung cellphone ko talaga yung kinukuha ko talaga una eh. Kasi tinitingnan ko yung oras. Kasi sometimes gigising ako ng 6, gigising pa, anong tawag na ito? Babangon pa pala ako ng 7:30, gano'n. So, babalikan naman ako ng tulog. So, cellphone talaga yung mahahawakan ko. Oo, mahahawakan ko. Dapat talaga, magpa-pray ka talaga. Lalong-lalo na, nandito ako sa labas ng bansa. Kailangan ko talaga ng guide ni Lord every single minute, gano'n. So, next question po natin ay galing sa mga close friend ko sa TikTok. Ayan, unahin natin si Dali Fernandez. Ayan. Hi sa'yo, Dali. Shout out sa'yo dyan. Yung tanong niya ay, bakit mo ko inaccept sa TikTok at Facebook? Paano ka magdala ng kaibigan? First of all, natutuwa ako sa'yo sa mga pinaggagawa mo, yung stretch mo ng katawan, ganun. Every time makikita ko yung video mo, talagang nawawala talaga yung stress ko, be. Tsaka, yun, inaccept kita sa Facebook at tsaka sa TikTok. At tsaka, dun sa pangalawang tanong niya, paano ka magdala ng kaibigan? Ako kasi, prangka kasi ako na kaibigan. Medyo may pagkabuang ako na sometimes, ganun. Pero, kung magdala talaga ako ng kaibigan, yun lang talaga yung totoo kong kaibigan. Siguro, mabibilang lang. Totoo ako sa kanila, or totoo sila sa akin. Ayoko kasi ng plastikan eh. So, kung hindi nila ako gusto, then go. Ganun lang. So, next tayong question is from Ate Bangs. One of our nanay and Team Uga sa TikTok. Alam mo yung question ni Ate Bangs? Napakasakit ng question ni Ate Bangs. Bakit wala kang jowa? Siguro, Ate Bangs, hindi pa ngayon. Kasi alam ko naman na may ibibigay naman si God para sa akin. At my age, maghihintay pa rin ako. Hindi naman talaga ako susuko eh. Hindi ko yan hahanapin. Kusang dadating yan sa akin, Ate Bangs. At isa ka sa magnininang doon. Ayun. Ayan guys, next question natin is from Nini Chris. Ito po, si Nini ay napakabait po talaga. Isa po sa mga kaibigan ko. Pero hindi ko na po siya tinuring na kaibigan. Kapatid na po yung turing ko sa kanya. So may YouTube channel din po siya. Follow nyo lang po siya dito. At saka, isubscribe pala. So ito na yung question niya sa akin. 5 years from now, nakikita mo ba sarili mo na ikakasal ka? Kanino naman? Nako, mahirap sagutin to. Alam niyo kung bakit? Siguro, nakikita ko siguro na ikakasal naman talaga siguro ako. May dadating naman siguro sa akin, Lord, na lalaki para sa akin siguro, Lord. Huwag mo naman siguro ipagkait sa akin. Siguro hindi 5 years, siguro next year. Char lang. Ayun. So, kanino naman? Hindi ko malalaman kung kanino na yun. Only God knows kung sino talaga yung ibibigay mo. So, I love you so much, Niyo. So, next questioning natin is from my best friend. My best friend. My plastic friend. This question is from Kevin. Ayan. Gigil ako sa tanong niya eh. Ayun. Pila gasto ni mo patukod same sa imo house. Kung mauyab ko ni mo, sugton ko ni mo. O nga no. So, itong una niyang tanong, pila gasto patukod same sa imo house? For me, gusto ko din yan i-vlog. So, abangan mo na lang yung nagastos ko dito sa pagpapatayo ng bahay ko. Step by step yan, boss. Kung manguyab ko nimo, sugton ko nimo at bakit? Why not? Why not? Ngano?
jud ang ihatag sa Ginoo sa ko. Why not, di ba? Wata ka balo, boss. Kasi kita day forever. Charot. Ayun. Char lang yun, oy. Huwag kang maninuod, ha. Subukay ko yung mukha mo. So, next question natin is from my pinsan. Si Kuya Balong. Hi sa'yo dyan, Kuya. Shout out sa'yo dyan. Simple lang ang tanong niya. Sex or chocolate? Sex or chocolate talaga? Pwede pass. Kasi yung gusto ko talaga chocolate. Oo. Promise, may chocolate ako dito. Ayaw mo maniwala, ha. Oh, chocolate talaga. Oh. May chocolate, oh. Every day talaga yan, may chocolate ako. Next question is from RJ, my bayot friend. Hindi pa siya bakla, ha. Bayot lang yung namin tawagan. Ilang rounds ang kaya mo? Ayun na naman tayo, eh. Ilang rounds daw kaya ko? My God. Ano bang ibig sabihin ng rounds? Parang ganon na, ganon. Siguro mga 4 o 5. Dito talaga makikita ko sino talaga ako. Walang hiya talaga kayo mga questioning nyo sa akin, eh. Okay na yun. 5 yung nakakapagod pag umabot ka ng 6, 7, 8, Doon tayo sa 5, okay na yun.